Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan gintong alaala ng ating pagsasama sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Santipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ana oras man ini hatod man sa Indukan na Nakins Fall Water Repelling Station
na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdi po sa siyudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Barasina Bagapuro. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee, covered by the SHS voucher program. Free uniform, free PE uniform, free school ID, and even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success, offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. Fabric conditioner with Bloom Fresh technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya. May glow up with the white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, magtinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asing sigurado nasa tamang standards. Asing safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Puon kadto sa kungunyan. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabcol, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kung palumit man siya, Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan, Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung palumit man siya, Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested
tested ang cotton and poly cotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mantsa. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya. May glow up with the white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Wow, wow, by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform. Free school ID. And even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City Proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success. Offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, Major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major in Food Service Management, Automotive Technology,
Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology in Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas-Ligtas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Munta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas-Ligtas, Bicol. Sa liwat na selebrasyon kan kapiestahan ni Ina Nuestra Señora de Peña Francia, hangad niya mo ang sa indong kaligtasan asin biyaya sa lambang familia. Ang mensaheng ini hatod sa indo kan MSS Driving School Corporation. Good news sa lahat ng gustong magkaroon ng Student Driver's Permit o Non-Professional Driver's License. Narito na sa Iriga ang MSS Driving School Corporation, located at Highway 1, San Isidro, Iriga City, in front of LTO District Office. MSS Driving School Corporation offers theoretical driving course for student permit and non-professional driver's license. MSS Driving School Corporation is open from 8 a.m. to 5 p.m. Monday through Saturday. At ang kanilang main branch ay matatagpuan sa Lucena City. Meron din silang mga branches sa Pili, Gumaca, Quezon, Alabat, Quezon, Buak, Marinduque, Candelaria, Quezon, Santa Cruz, Marinduque, Torrijos, Marinduque, at San Juan, Batangas. MSS Driving School Corporation is now in Iriga City. Tara na, maging professional drivers. Mag-enroll sa MSS Driving School Corporation. MSS Driving School Corporation is owned and managed by Mr. Joven B. Colina. Just contact 0965-653-3349 or 0915-032-0490. Happy Fiesta, Bicolandia. Viva la Virgen. Viva el Divino Rostro. An RPN DZKI 1332 kHz Radyo Ronda, Iriga City, nakikisumaros sa pagselebrar kan kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia asin Divino Rostro ngunyan na taon na 2026. Uya ang mga sponsors kan samuyang Peña Francia Festival 2026 special coverage. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagaporo and Family, San Nicolas, Iriga City. Viro Couture by Ronnie Gutierrez Visitacion, owned and managed by Ronnie G. Visitacion, located at Zone 2 La Purisima Street, Goa, Camarines Sur, with contact number 0968-235-8572. Felisa, Timonay, and Family, Great Rapids City, State of Michigan, United States of America, and San Nicolas, Iriga City. Pinapagirumdom sa satuya na sa likod nin kada kasakitan may paglaom na naghahalap. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Mensaheng ini hatod sa tuya kan Miel's Catering Services. Sa handaan na masaya, Meals
Sarap at quality ay panalo talaga. Kaya tara na't magsaya. Kapag may birthday o kasalan, binyag man o simpleng salo-salo lang, may pagkain na siguradong babalikan. Lutong may puso at tunay na kasarapan. Sa bawat putahe, dama ang alaga, hindi tinipid sa lasa at saya. presyong abot kaya ng bawat pamilya, pero kalidad ay pang sosyal talaga. Mga bisita'y puro papuri sa sarap ng handang inihahain lagi. Mula appetizer hanggang dessert na matamis, Busog saya ka hanggang matapos ang gabi. Meals Catering, sarap na abot kaya. Pamasa ang presyo pero quality talaga. masarap na food sa dekorasyong maganda. Sa bawat okasyon saya'y nadarama. Meals Catering, serbisyo'y tunay, malinis, maayos at laging mahusay. Pagdating sa handaan, wala kang kaba. Dahil sa Meals, solve ka na talaga. Hindi lang pagkain ang bida rito, pati decor ay talagang panalo. Elegant tingnan sa bawat okasyon, Kaya espesyal ang bawat selebrasyon. may balloons, flowers at magandang motif. Simple man o bongga, Siguradong sulit sa bawat detalye ay may pagmamahal. Para sa araw mong pinaka-espesyal. Sa bawat okasyon, kami nandito. Serbisyong taos puso para sa inyo. mula umpisa hanggang matapos ang saya. Meals Catering, kasama nyo lagi sa tuwa. Kahit saan man ang inyong handaan, Kami handang magbigay kasiyahan. masarap na pagkain at dekorasyong tunay. Handog namin para sa inyong buhay. Meals Catering, lutong may pagmamahal. Quality na pagkain, Siguradong espesyal. presyong pangmasa pero bongga ang dating. Kaya sa handaan, meals ang pipiliin. Masarap na foods at magandang design. Elegant decor na talagang pasok sa vibe. Kaya kahit saan at kahit kailan, Meals Catering, ang number one. Meals Catering, saya'y walang kapantay. busog ka na, Masaya ka pa habang buhay. paghandaan ang usapan at kalidad ang hanap. Meals Catering lang ang talagang sapat.